Dito po ako ngayon sa welding shop kung saan ginagawa yung matitibay at magagandang design ng tricycle. Dito lang po ito matatagpuan sa Purok 3 ng San Ramom Tabaco City. Dito lang po ng highway. Sa pamamahala po ito ni Ba. Siya yung manager at may-ari nitong shop na to. At siya na rin po yung gumagawa ng mga design. Kaya talagang gagawa po kayo nila ng magagandang design at matitibay na design ng tricycle. Yan po yung mga gawa nilang design ng tricycle. Katunayan, ako rin po mismo ay nagpapagawa sa kanya ngayon ng tricycle. At ayun po yung motor na papalagyan ko sa kanya ng sidecar. Mamaya po ipapakita ko sa inyo yung ating tricycle pag gawa na. At ito rin po yung kanilang mga masisipag na welder. Ayan. Pangalan mo, boss? Nang makilala tayo? John. Si John. Welder dito ni Ba. Ayan. Ayan. At ito si manager, siya na rin mismo yung naglalatero nitong mga ginagawa niyang tricycle. Ayan. Boss, naumpisan mo na ba yung yung napagawa kong tricycle? Andon? Titingnan natin at may ginawa na rin, naumpisa na raw nila yung pinapagawa kong tricycle. Ito. Ito na yung pinapagawa kong sidecar. Ayan. Kaya sa ngayon, iiwan ko na ngayon yung motor ko dito at ikakabit ng araw itong sidecar. Ayan, marami silang ginagawa dito. Mga ilang araw, boss, bago ko makuha yung tricycle? More or less, 1 week pa. Mga 1 week pa bago ko makuha yung pinapagawa kong sidecar. Bali, pagkatapos nito, ipapakita ko na lang sa inyo kung nakuha na itong aking pinapagawang tricycle.